Guys isa lang muna ang maa-upload ko ngayon at bukas na ng umaga ang iba sa kadahilan ng wala peren kami na maayos na internet connection kahapon pa dahil pawala-wala ang converge. Kapag bumalik na ang internet ay saka ko nalang ilalabas sunod-sunod yung mga na-edit ko na video dahil masyadong mahal ang load. Bukod pa dyan guys kung mapapansin nyo ay palaging dalawa lang ang video natin itong mga nakaraang araw sa kadahilan ng sinisimulan ko na e-edit yung isang oras na video ng bago nating kwento na pamalit kay Ye Chen. Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ay nakarating na sila Chin Yan sa dulo ng kwebo kung saan naruroon ang seksesya na sinasabi ni Light Shaking Progenitor at sa kanilang pagdating doon ay nadatna nila ang isang malaking katawan ng puno na mayroong isang misteryosong prutas sa gitna. Si Ocean Progenitor Spirit na nakita ang prutas na nasa kanilang harapan ay agad na namukha ng pagkakakilanlan nito kaya naman sinabi niya kay Chin na isa itong Magic Scarlet Fruit. Ipinaliwanag ng dalawang progenitor spirit na kailangan ni Chinya na makuha ang Magic Scarlet Fruit kahit na anong mangyari dahil mayroon itong kakayahan na baguhin ang kapalaran ng isang martial artist sa pamamagitan ng pagpapataas ng level ng kanilang martial spirit sa 10th grade dirang Dagdag pa nila na kung ang makakapag-refine ng prutas ay mayroon ng 10th grade di rank martial spirit ay magkakaroon pero ng pagbabago sa kanyang martial spirit gayong madedagdagan ito ng abilidad na kung tawagin ay scarlet poison. Ang hangal na si Light Shaking progenitor ay Westo sa likuran ng ating bida habang abala itong tinitingnan ang Magic Scarlet Fruit at nang makita niya na isa na itong oportunidad para unahin paslangin si Chien Yan ay walang pag-aalinlangan niyang iwi na siwas ang kanyang sandata ng mayroong mga ngiti na kagaya sa mga hangal. Subalit ang kanyang plano ay hindi nagtagumpay dahil ang inaakala niyang walang kalaban laban na si Chinian ay kanina pa pala siya hinihintay kaya naman nang malapit ng tumama sa kanya ang sandata ay agad niyang na-activate ang purple shield ng kanan niyang braso. Sa nangyaring kaganapan ay tila kinabahan ng bahagya ng hangal na si Light Shaken Progenitor dahil sa mga puntong ito ay hindi niya lubos akala hin na mayroong isang nilalang sa Martial Highness Realm ang nagtataglay ng ganito katindi na lakas. Dahil ang hangal na si Light Shaking Progenitor ay walang kasiguraduhan na magagawa niyang talunin ng madali si Chinyan ay minabuti niya munang gamitin ang kanyang martial spirit at kontrolin si Merong Zhu para ipanglaban sa ating bida. Matapos makontrol ang hangal na si Merong Zhu ay agad itong nagsimulang gumamit ng kanyang espesyal na teknik na sinusuportahan ng kanyang malakas na martial spirit dahilan para mapahinto ang ating bida sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya pa habang hindi makagalaw ang ating bida ay maririnig na sa kanyang gilid ang sigaw ni Yuluosya na nagsasabi na kailangan ni Chinyan tatagan ng kanyang isip dahil ang martial spirit ni Zhu ay mayroong malakas na kakayahan na makapagpalabas ng ilusyon. At kagaya ng sinabi ni Yuluosya ay napasok na nga ang ating bida sa isang ilusyon na magiging epektibo kay Chinyan gayong ito'y patungkol sa prinsesa na kanyang labis na pinapahalagahan. Gayunpaman ang ating bida nakilala ang ugali ng prinsesa ay hindi nagpatalo sa ilusyon kaya naman walang ano-ano niyang inatake ang ilusyon ni Princess miau Miau sabay sinabi na nagkakamali sila kung inaakala nila na madadali nila siya sa pag-anto-ganto lamang. Sa ginawa ng ating bida ay matagumpay siyang nakataka sa ilusyon ni Merongzu subalit sa pagmulat ng kanyang mata ay sumambulat sa kanyang harapan ang hangal na si Light Shaking Progenitor pati na rin ang katawan ni Merongzu na nakahandusay sa lapag at punong puno ng pinsala dahil sa atake na ginawa niya. Bagamat nahihirapan ay mayroon paring malay ang hangal na si Merongzu kaya naman nagmamakaawa nitong sinabi kilayuluos siya na tulungan siya nito. Subalit huli na ang lahat dahil hindi yun hahayaan mangyari ng hangal na si Light Shaking progenitor kaya naman kinumpas nito ang kanyang kamay at mabilis na naglaho sa kanilang harapan ang katawan ni Murong Zhu na kinalakunan ay na-teleport sa itaas na nakatayong sibat ng estatwa. Hindi rin nagtagal ang hangal na si Murong Zhu ay walang kalaban-laban na bumagsak sa nakatayong sibat dahilan para masawi ang kanyang buhay. Sa mga puntong ito ay naunawaan na ni Qin Yan kung anong nais na mangyari ng hangal na si Light Shaking Progenitor at iyon ay walang iba kundi gawing sakripisyo ang kanilang dugo para maisagawa ang Blood Demon Formation at makuha ang Magic Scarlet Fruit. Sa mga sinabi ni Qin Yan ay hindi naman ito itinanggi ng hangal na si Light Shaking Progenitor gayong ilang libong taon na niya itong ginagawa sa loob ng Heavenly Fortune Path Succession. Dagdag pa niya na malaki-laki na rin ang kanyang nasakripisyo para sa Magic Scarlet Fruit dahil maging ang kanyang progenitor cultivation ay nagawa niyang e-refine sa sandata na kanyang hawak-hawak para lamang bumaba ito sa peak martial highness realm at hindi siya mapalabas sa heavenly fortune path. Maya-maya pa sa gitna ng usapan nila Chin Yan ay biglang na silang nakarinig ng malalakas na sigaw mula sa katawan ni Merong Zhu na kasalukuyan pa palang buhay at nagdudusa sa masalipot nitong dinadanas gayong sa natitira niyang hininga ay unti-unti pang hinihigop palabas ang kanyang mga dugo sa katawan. Makalipas ang ilang sandali ang mga sigaw mula kay Merong Zhu ay tuluyan na rin na nagwakas senyales na tapos na ang paghihirap nito sa kamay ng mabagsik na demon blood formation. At dahil sa nangyaring kaganapan ay nagkaroon ng malaking pagbabago sa malaking puno na nasa kanilang harapan dahil tila dito napupunta ang mga dugo na nakuha ng formation. Matapos makita ni Chinyan ang mga kaganapan sa kanyang harapan ay napuno ng galit ang ating bida sa kadahilanang ang mga hangal na Martial Progenitor kagaya ni Light Shaking Progenitor ay sagad sa buto ang kahangalan kaya naman pagbabayarin niya ito para wala nang mabiktima pa ng mga batang martial artist na nagnanais na mapaangat ang kanilang martial spirit. Subalit nang eangat na niya ang kanyang sandata ay bigla na lamang siyang pinigilan ni Yuluo siya sabay sinabi na siya na ang bahala kay Light Shaking Progenitor. Ipinaliwanag ni Yuluosya na kailangan ni Qin Yan e preserba ang kanyang lakas dahil nararamdaman niya na bukod sa pagsubok na naririto sa loob ng kuweba ay mayroon pang naghihintay sa kanilang pagsubok sa labas. Dagdag pa niya na wala si Qin Yan dapat ipag sa kanya gayong naunawaan na niya na si Light Shaken Progenitor ay kagaya lang din nila na isang Pick Martial Highness Realm gayong ang cultivation nito ay nalipat lahat sa kanyang sandata kaya naman kailangan lamang niyang iwasan iyon. Huminga ng malalim si Yuluos at kasunod noon ay mabilis niyang sinugod ang hangal na si Light Shaking Progenitor sabay nagpakawala ng isang mabilis at malakas na atake gamit ang kanyang paa. Nagpatuloy sa pag-atake si Yuluos gamit ang pambihiran niyang lakas subalit mabilis lamang siyang naiilaga ng hangal na si Light Shaking Progenitor kaya naman ginamitan na niya ito ng isang binding teknik mula sa ilalim ng lupa. Matapos mahuli ng ilang sandali ang hangal na si Light Shaking Progenitor ay agad siyang pinatamaan ni Yulosha sa mukha at sa bilis ng pangyayari ay hindi nagawang makaiwas ng hangal kaya naman nawala siya sa kanyang balanse. Hindi pa doon natatapos ang mga atake na pinapakawala ni Yuluosha gayong nang makita niya na na sa balanse si Light Shaking Progenitor ay agad niyang ginamit ang pinakamalakas niyang teknik na kabilang sa mga forbidden teknik ng kontinente. Mabilis na sumugod ang atake ni Yuluosha sa hangal na si Light Shake progenitor at makikita sa ekspresyon ng hangal ang bahagyang pagkabigla ng makita ito dahil may kung anong enerhiya siyang naramdaman dito na nagtataglay ng matinding panganib. Dahil, batid ni Light Shake progenitor na hindi siya maaaring tamaan ng atake ni Yuluosha ay agad na niyang ginamit ang kanyang sandata para salagin ang atake na matagumpay naman niyang nagawa kaya naman sumabog sa maraming parte ang berdeng enerhiya. Sa kabilang banda si Yuluosha na kanina pa umaatake ay tapos na sa kanyang ginagawang paghahanda at kailangan na lamang niya ng isa pang atake sa hangal na si Light Shaking Progenitor at matagumpay na niya itong matatalo. Subalit ang hangal na si Light Shaking Progenitor ay napuno sa sunod-sunod na atake sa kanya kaya naman ginamit na nito ang isa sa pinakamalakas niyang atake na ay teknik sabay pinatamaan si Yuluosha na matagumpay naman niyang nagawa. Bumagsak sa lapag si Yulosha habang inda-inda ang tinamunitong pinsala sa katawan. Samantala ang hangal naman na si Light Shaking Progenitor ay nagsimula ng magyabang matapos niya mapabagsak si Yulosha at sinabi pa niya na bagamat hindi siya ganun kalakas pagdating sa martial arts ay malakas naman siya pagdating sa magic arts kaya naman malaking kamalian ang ginawa ni Yulosha na sumugod sa kanyang harapan. Subalit habang nagyayabang ang hangal ay may bigla na lamang siyang naramdaman na tila malaking pagbabago sa kanyang katawan gayong ang maliit na pinsala sa kanyang braso ay may kung anong gumagalaw. Maya-maya pa ang hangal na si Light Shaken Progenitor ay mas lalo ng naradaman ang malaking pagbabago sa loob ng kanyang katawan kaya naman unti-unti na siyang bumabagsak sa kanyang kinatatayuan at lingid sa kanyang kaalaman na ang forbidden technique ni Yuluo siya kanina ay nagtagumpay. Makalipas ang ilang sandali ay malinaw na niyang nakikita kung ano ang nangyayari sa kanya dahil ang kinatatakutan niyang enerhiya ay nakapasok na pala sa kanyang katawan at naging dahilan ito para unti-unti siya nitong sirain mula sa loob ng katawan. Habang nasa lapag at nakabagsak ay masaya si Yuluo siya na matagumpay niyang nagawa ang kanyang plano at nakatulong siya sa ating bida na mapreserba nito ang kanyang lakas. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kong nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Sa kabilang banda naman si Chinya na nakita ang ginawang pagsasakripisyo ni Yuluo ay labis na naantig dahil handa nitong gawin ang lahat para lamang matulungan siya subalit mayroon ng nagmamayari ng kanyang puso kaya naman naaawa siya para kay Yuluo gayong hindi niya maibibigay ang gusto nito. Bilang ganti sa ginawa ni Yuluo ay tinulungan siyang makabango ni Chinyan sabay inabutan ng hilang pil na nakuha niya sa mga kayamanan ni Death Emperor. Matapos tulungan ni Chiyan Yan si Yuluo siya ay nagsimula na siyang e-refine ng Magic Scarlet na hindi nagawang e-refine ng hangal na si Light Shaken Progenitor sa kadahilan ng wala itong kaalaman pagdating sa mga formation. Subalit ang ating may mayroong makapangyarihang mata ay agad na nakita ang kahinaan ng Blood Demon Formation kaya naman madali niya lamang itong nasolusyonan. Hindi rin nagtagal ay matagumpay si Qin Yan sa pagkuha ng Magic Scarlet Fruit at nang makuha na niya ito ay lumabas sa harapan ng puno ang isang portal na maaaring lagusan patungo sa totoong succession ng Heavenly Fortune Path. Dahil madami-dami na rin ang nosayang nila Chin Yan na oras sa loob ng kweba ay agad na rin silang pumasok sa portal at sa kanilang paglabas mula roon ay labis na nagtataka ang ating bida dahil bukod sa kanila ay wala na siyang nararamdaman pa na ibang presensya ng nilalang. Maya-maya pa habang nagtataka ang ating bida ay bigla na lamang sumulput sa kanyang balikat ang Heavenly Fortune Mouse sabay sinabi na kailangan lang nilang maghintay dito ng ilang sandali dahil ang mga iba pang kalahok ay hindi patapos sa kanilang mga pagsubok. Dagdag pa niya na kailangan ni Chinya na maghanda dahil hindi rin magtatagal ay mapupuno na ng mga kalahok ang kanilang lugar at kasunod nun ay ang madugong labanan sa pagitan nilang lahat. Sa kanilang pag-uusap ay may bigla na lamang sumulpot na isang kulay rosas na enerhiya sa kanilang likuran at tinatawag nito si Chin Yan. Hindi rin nagtagal ang nilalang sa likod ng kulay rosas na enerhiya ay nagpakita na at ito'y walang iba kundi ang prinsesa. Masungit na tinanong ng prinsesa kung nakakaabala ba siya sa ating bida dahil tila masaya ata ito kasama ang ibang babae bukod sa kanya subalit mabilis naman itong itinanggi ni Chinian at sinabi na palagi siyang libre sa oras na kailangan siya ng prinsesa. Sa kabilang banda habang nagkukulitan ng dalawa ay nagseselos naman sa likuran si Yuluo siya ngunit wala naman siyang magawa kundi ang magkimkim na lamang. Sa naging sagot ng ating bida ay bahagyang bumaba ang pagkamasungit ng prinsesa subalit pinagbantaan nito si Chinya na ayos ayusin ang kanyang buhay at wag gagawan ng kalokohan habang nasa malayo siya. Matapos ang kulitan ay bumalik na sa seryosohan ng usapan at mabilis na ipinaliwanag ng prinsesa na kailangan ni Chimyan na makuha ang President Dream Flower bago ito makuha ng hangal na young master na si Mu Changxing dahil kailangan-kailangan niya ito para pagalingin ang isang tao at sa hiling ng prinsesa ay agad naman na tumugon ang ating bida sabay sinabi na gagawin niya ang lahat para makuha ito. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay mayroon ng dumating na isang kalahok at ito'y walang iba kundi ang hangal na si Longho na hayok na hayok na nilundagan ang imahe ng prinsesa subalit hindi niya ito naabutan kaya naman galit na galit siya kay Chinyan dahil hindi man lang siya nito sinabihan na mayroon pala siyang paraan para makausap ang prinsesa. Habang ginugulo ni Longho ang ating bida ay pinatigil siya ni Yuluo siya dahil dumating na rin ang iba pang kalahok bukod sa kanila kagaya na lamang ni Jiang Bilan na kararating lamang sa lugar. Hindi rin nagtagal pagkatapos makarating ng mga kalahok ay agad na rin na lumitaw ang entablado kung saan magaganap ang pagsubok na magbibigay sa kanila ng karapatan na makuha ang succession. At sa nangyaring kaganapan ay hindi makapaniwala ang ating bida dahil ang isang desyertong lugar na kanilang kinatatayuan kanina lamang ay biglang naging isang palasyo. Maya-maya pa matapos mabuo ang palasyo ay may biglang lumitaw sa kanilang itaas na isang nilalang at binabati nito silang lahat na nakarating sa panghuling pagsubok. Ang lumitaw na nilalang ay kaparehas ng misteryosong nilalang noon sa Crimson Blood Ocean at nagpakilala ito bilang si Madam Heavenly Fortune. Bago magsimula ang kompetisyon sa pagitan nilang lahat ay nais munang ipakilala ni Madam Heavenly Fortune ang mga kayamanan na maaari nilang makuha sa succession na ito at ang pinakamahalaga sa lahat ng kayamanan ay ang hawak-hawak niyang bulaklak sa kanyang kamay. Nang makita ni Chinya ng bulaklak ay agad na niyang itinuon ang lahat ng kanyang atensyon doon at pinabayaan na lamang ang iba pang kayamanan gayong ito lamang ang kailangan na kailangan ng ating bida para sa prinsesa. Bukod sa mga kayamanan na sinabi ni Madam Heavenly Fortune ay mayroon din siyang inilabas na limang energy crystal na naglalaman ng tatlong Martial Monarch Corps at dalawang Heavenly Fortune Hounds. Dagdag pa niya na sa oras na marify nila ang isa man sa mga kayamanan na naririto ay maaari ng mapalitan ang kanilang mga kapalaran. Matapos ang mahabang paliwanagan ay ibinato na ni Madam Heavenly Fortune ang mga kayamanan sa buong lugar at ibinigay na rin niya ang hudyat sa kanilang lahat na maaari na silang magsimula. Ang ating bida na ayaw mabigo sa kanyang misyon ay agad na ginamit ang kanyang divine eyes para madetermine kung nasaan ang kanyang kailangan at pagkatapos niya itong malaman ay agad siyang sumugod patungo Subalit ang hangal na si Muchangxing ay hindi hinayaan na magtagumpay si Yan kaya naman ibinuhos niya ang kanyang atensyon para pigilan ang ating bida. Ngunit sa kasamaang palad ang kanyang plano na pigilan si Yan ay hindi nagtagumpay dahil dumating si Jiang Bilan para tulungan ang ating bida at hinarap si Muchangxing kaya naman mabilis na nakuha ni Yan ang isa sa mga makapangyarihang kayamanan na Marshall Monarch Corps. At dahil nakuha na ni Qin Yan ang isa sa kanyang mga kailangan ay plano na niyang isunod ang President Dream Flower na pinaka-importante sa lahat. Sa kabilang banda ang hangal na si Cheng Changge ay nakakuha rin ng dalawang kayamanan subalit hindi niya ito nagustuhan dahil parehas lamang itong Heavenly Fortune Hounds na hindi naman niya kailangan gayong magpapahina lamang ito sa kanya. Habang nag-iisip ang hangal na si Cheng Changge kung ano ang kanyang gagawin sa mga kayamanan na nakuha niya ay biglang pumasok sa kanyang isipan na maaari niya itong gamitin para pahinain si Qin Yan kaya naman agad siyang naghanda na ibato ito sa ating bida at para hindi ito maramdaman ni Qin Yan ay binubuti niyang lagyan ng secret technique ang crystal. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na sa paghahanda ang hangal na si Cheng Changge kaya naman ibinato na niya ang kristal sa direksyon ng ating bida bilang ganti sa ginawa nitong pagwasak sa The West Mountain na kanyang kinabibilangan. Sa ginawa ni Cheng Changge ay matagumpay naman niyang tinamaan si Qin Yan kaya naman nakapasok na sa katawan ng ating bida ang kristal subalit ang spirit na laman ng kristal ay mabilis na lumabas sa katawan ni Qin Yan sa di malamang dahilan at tila ba nagmumaka awa pa ito habang tumatakas. Nagtataka ang ating bida kung ano ang pumasok sa kanyang katawan at kagaya niya ay nagtataka din ang hangal na si Cheng Changge kung bakit hindi gumana kay Chinya ng Heavenly Fortune Hound. Gayunpaman ay hindi peren sumuko ang hangal na si Cheng Changge kaya naman habang abala si Chinya na iniisip kung ano ang pumasok at lumabas sa kanyang katawan ay binituhan niya ulit ito ng natitira pang Heavenly Fortune Hounds. Subalit sa pangalawang pagkakataon ay hindi na ito naging epektibo sa ating bida dahil madali na lamang niyang nasalag ang paparating na kristal. Hinarap ng ating bida ang hangal na si Cheng Changge at kasalukuyan itong tumatawa dahil bagamat na sa lunichin yan ang kristal ay wala itong saysay dahil pumasok peren sa katawan niya ang spirit kaya naman maya maya lamang ay inaasahan niya na magiging sunod sa sun nyer niya ang ating bida. Tiningnan ni Qin Yan ang sinabi ng hangal na si Cheng Changge at kagaya ng binitawan nitong salita ay totoo nga na nawala sa kanyang mga palad ang kristal at ni-absorb ito ng kanyang katawan. Sa mga oras na ito ay sobra-sobra ang saya ng hangal na si Cheng Changge dahil para sa kanya ay nakaganti na siya sa ating bida subalit ang kanyang kasiyahan ay mabilis na napawi dahil ilang sandali na ang lumipas ngunit wala pa rin nagbabago sa katawan ni Qin Yan na parabang hindi pa rin yumapekto ang kristal. Maya-maya pa habang nagsasaya ang hangal na si Cheng Changge, ay nagpipigil naman ng tawa si Qin Yan dahil sobra-sobra ang kahangalan nito sa pag-aakala na kaya niya siyang talunin ng ganun-ganun na lamang. Ang dalawang spirit na nagtangkang pumasok sa katawan ng ating bida ay kusa din na mga lumabas gayong bukod sa kanilang dalawa ay mayroon ng dalawa pang spirit na nasa kanyang katawan at iyon ay walang iba kundi ang dalawang progenitor spirit. Nakita ng hangal ang paglabas ng dalawang hound spirit kaya naman nanlaki ang kanyang mga mata at hindi makapaniwala sa kanyang nasasaksihan. At dahil sa ginawa ng hangal na si Cheng Changge ay nagalit sa kanya ang dalawang hound spirit at sinimulan siyang atakihin sa kahit saang parte ng kanyang katawan. Sa kabilang banda habang silang dalawa ay abala sa paglalaban ay makikita naman na nasa kanilang likuran ang hangal na si Jiang Feifan at hawak-hawak na nito ang President Dreamflower na nais makuha ng lahat dahil gusto nila na maging core disciple ng Muklan. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa loob ng Heavenly Fortune Path dahil marami pang mangyayaring labanan sa pagitan nilang lahat ng naruroon at sa unang pagkakataon ay gagamitin ng ating bida ang bago niyang abilidad para labanan ang lahat na nais kumuha sa kanya ng dalawang kayamanan na may pinakamataas na kalidad. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay malalagay sa hindi magandang sitwasyon sila Jiang Bilan lalong lalo na si Longhou dahilan para atakihin ito si Qin Yan at humantong pa sa punto na masakta nito ang ating bida at masira ang kanilang pagkakaibigan. Bukod pa dyan ay mayroon din bagong nilalang ang maninirahan sa loob ng katawan ng ating bida na mayroong lakas ng isang martial monarch at sa hindi inaasahang pagkakataon ay kilala din ito ang nilalang sa loob ng copper mirror kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.